humingi po kami ng paumanhin na hindi natuloy ang ating pagpapakitang gawa, paghuhulno ni Sir Memar last Tuesday, June 9, kasi po sa hindi maiwasang pagkakataon na nagkaroon kami ng problema sa power. Pero ngayon po, itutuloy na natin ito upang maisagawa na ng maayos ang anumang bagay na ipapakita sa inyo at matutunan niyo ang mga bagay na gusto niyo matutunan. Ang mga courses na aming iniaalay para sa inyo ay ang bread making para sa 4 na araw, pies and pastry para sa 1 araw, general baking 4 na araw, European bread making para sa 2 araw, at specialty cakes for 3 days. Meron din po kami tinatawag na basic cake making para sa 4 na araw, at yung pinakamahalaga po ay ang full course na 20 days. Dito po malalaman ninyo ang lahat-lahat ng bagay na dapat ninyo matutunan para sa inyong pag-ibig. Para po naman sa mga ingredients na gusto ninyong mabili dito sa aming Artisan Baking Institute o kaya po ay yung delicious na tinatawag, ang gagawin lang po ninyo ay tatawagan ninyo ang aming telepono bilang 84429888. Ang isa pa po ay 84429898. Ang inyong pong kakausapin o hahanapin ay si Dana. Kukunin lang po ni Miss Dana ang mga order ninyo. Pag sinabi po sa inyo ang araw na kayo ay kukuha na o ipipick up ito, saka lang po kayo pupunta dito. Kung gusto naman po ninyong mag-aral, ang inyong pupuntakin ay si Rose Tan. Ito po ang kanyang number. 0917 5053 Ulitin ko po, si Ms. Rose Tan ang inyong tatawagan para sa inyong pag-aaral sa kung anumang kurso ang gusto ninyong matutunan. 0917-50-43208. Noon pong nakaraang talakayan natin ay pinakita sa inyo ni Ginoong Behar ang kanyang mga formulation sa ating mga recipe. Nakita po ninyo na sinagawa niya ang bread making o ang pandesal na tinatawag natin sa pamamagitan ng paggamit ng mixer. So, dalawang method po ang pinakita niya, ang no time dough at saka ang sponge and dough. Mapapansin po ninyo na iisa po ang recipe na ginamit. Pero pagdating po sa sponge and dough, na bago lang po ang percentage ng yeast at saka ng tubig. Kasi 2 beses po tayo maghahalo sa sponge and dough. Pero pareho pa din po ang recipe. Sa araw na ito, ipapakita naman po niya ang paggamit ng roller. Mapapansin niyo, isa pa rin po ang recipe na kanyang gagamitin, subalit dahil sa paggamit ng ibang makina ay mag-iiba ang tubig na gagamitin. Ito po ay dahilan sa ang gagamiting roller ay makakaapekto sa masa. Kapag kayo po ay gumamit ng roller, ay kailangan kakaunti lang po ang tubig kasi po ay kakapit sa roller ang masa kapag ang inyong tubig ay marami at malambot ang masa. Sa baker's percentage po, ginamit po natin sa bread flour ay 100%. Ang ginamit pong base o yung content ng harina ay 1,000. So, ang sugar po is 20%, which is 200 grams. Ang salt natin is 1.75, which is 18 grams. Ang ating shortening is 6%, which is 60%. Ang instant cheese is 1.5, which is 15%. Ang ating pong bread improver is 0.4, which is 4%. So, nagbago lang po tayo pagdating sa sponge and dough kasi po wala po tayong bread improver sa ating sponge and dough. Ngayon po, ipapakita naman sa inyo at ibibigay ni Ginoong Behar, ang ating master baker, ang percentage na gagamitin natin sa ating no time dough at straight dough method. Ang gagamitin makina ay ang roller. So, pinakikilala ko po sa inyo ang ating master baker, the man with a golden heart,
Dr. Wilfredo M. Behar. The golden necklace. Ang The golden necklace. Okay, good morning sa inyo lahat. Now, we will have the continuation of the baker's percentage. Ayun, zero. Mga bako, oh. Ayun na yung mga bako. Okay. Now, our recipe will be loaf bread, for example. Now, by using the baker's percentage, we will have the base. Yung volume, yung dami na gusto mo. Let's say you want to make 1 kilo, 2 kilos, 10 kilos, 1 sack. Okay, so that will be your base. Huh? Then for the ingredients, we have flour. Of course, since bread ang gagawin natin, we'll be using bread flour. And the bread flour should be equivalent always to 100%. Then we have sugar. We want our loaf bread to be a little bit sweet. So we make it into 20%. Then we have salt, equivalent to 1.75. Then we have shortening or lard, equivalent to 6%. Then we have Angkor instant yeast, equivalent to 1.5%. Then we have water. We'll be using mixer, equivalent to 57%. Then we have master dough or bread improved, equivalent to 0.4%. Now, if we will add all of this, we call it total formula percentage. Okay? Then, for example, our base will be 1 kilo. Then 1 kilo is equivalent to 1,000 grams. By converting the percentage to by grams, the formula will be given 2% over 100, then multiply by the base, so your answer will be in by grams. Okay? By using this formula, we have here 100 over 100 equivalent to 1, then multiply to our base 1,000 grams. So here, the answer will be 1,000 grams. So in other words, the base and the flour is the same. Whatever the base you wanted to, that will be the equivalent of your flour. Why? Kasi ang flour natin is always equivalent to 100%. Then sugar, 20%. We have 20 over 100, we have 0.20 multiplied by 1,000 grams. So we have 200 grams of your sugar. Then the salt here, we have 1.75 over 100. We have 0.0175.
then multiplied by 1,000 grams. So you have 17.5 or 18 grams. Okay? Then shortening. 6 over 100, we have 0.06 multiplied to 1,000 grams. So you have 60 grams. The anchor instant yeast, we have 1.5 over 100, 0.015, then multiplied by 1,000 grams, so you have 15 grams. Then water, 57 over 100, we have 0.57, multiplied by 1,000 grams, so you have 57 grams. Now, water, like what I said, is always variable, more or less. Then master dough improver, 0.4 over 100, 0.004. Then multiplied by 1,000 grams, so you have 4 grams. Now, if we will add all of this, we call it total dough weight. So this one is equivalent to 1,867.0 grams. Well, this one we have 186.65%. Okay, now this is our total dough weight, and from the 1,867.0, ang harina dito ay 1,000. Okay? Now, for example, the scaling weight per piece before baking of the loaf bread will be 600 grams. To get the yield, you have to divide the total dough weight over scaling weight per piece. So you have the total dough weight, 1,867 grams divided by 600 grams. So you will have a yield of 3.1. By dividing 1,867 grams by 600 grams, you will have around 3 pieces. No? Okay. So automatically, you will have the total yield of your product based on to your total base equivalent to 1,000 grams. Kaya, pag kayo gumagawa, madali nyo kagad malalaman kung ilan ang lalabas na tinapay sa iyo. No? By using the baker's percentage. Now, here in the recipe, the amount of the water here is always variable. Like what I said, if it is mixer, your water will be more than 50% above. No? Pag mixer, ang tubig natin, 50% above. Pataas. Pag roller machine, ang tubig natin ay 50% below. Pababa. Okay? Pababa siya. Then also, with the amount of the sugar here, this is also variable. It depends, no? Kung anong gusto mo. The more sugar,
or the less sugar you wanted to the recipe, pwede. Okay? Same also with the shortening. But the amount of the flour should be always equivalent to 100%. Okay? Now, this recipe will be used also in the making of the loaf bread in regards with the roller machine. Pag-roller, no? Pag-roller tayo, ang tubig natin ay magiging 50% only. Pero pag mixer, ang tubig natin ay nasa 57. So, mixer, then we'll be making another one, roller, only the amount of water will be changed to 50%. So 50% of the 1,000 is equivalent to 500 grams. Okay? Okay, ano mga yung yield kita? Sa 50 grams, 30. 50 grams niya. 50 grams? Oh. 27. Mixer. Nasusum naman yan mo. Ganun mo. Ganun mo. Yan. 30. Ang dami kasi nawalag po. 32 sa akin. Maaga pa yan. Dito kayo sa malinaw. Ganda kasi yung cellphone. Ang linaw. Tingnan mo, ma'am. Kahit nakazoom. Ilan to? 1, 8, 6. Elbor. Sir, bakit niyo po binura? Kinokopya ko pa po. Tigil na. 186. 186.7. Hindi. Total gawin. 186.7. 186. Dito. 1, 7. Kinokopya pa pala eh. Point. 65. Yung total formula. Ito yung total gawin. Kinukopya pala nila sa'yo. Ito na lang ano, mga syunga-syunga sila. Sir. Live ini. Marami na lang. 34. 30 sa akin. 30. So this is the recipe, no? Para hindi na kayo mahirapan.
So, ang mabago lang ay tubig, no? Tubig. Tubig ay mababago. But the rest of the ingredients will be the same. Dito pakian mo nga ito. 1,000 grams. Ito, 179.65. Okay? So this is your total dough weight. This is your total formula percentage. Okay? So magkakaiba. This one is mixer and this one is roller. Now, for example, gusto mo gumawa ng tinapay, very special, no? The same recipe here also in the making of pandesal. Loaf bread or pandesal. Pareho lang to, no? Pareho lang. Okay? Ang scaling weight natin per piece, pag pandesal, it should be 30 grams, no? Pag ang ginawa mo ay loaf bread, it is 600 grams. Okay? This one is always before baking. Before baking. Now, we have always a 10% bake loss, no? Kung before baking, we have 30 grams of the pandesal. 10% of 30 grams is 3. So, pag minus mo yan, 27 grams na lang to after baking. So, pag after baking, your product is no longer 30 grams, 27. Ito naman, 600 minus 60 na. 4. 504. So, we have 504 grams. 594. 494. 594. 9. 4. Okay? Paano yan? Magkano? Kaya pag kayo gagawa ng tinapay, always see to it, alam nyo ang timbang para you can easily have the number of pieces of the pandesal. For example, with the yield that you have, no? Yield. Total dough weight with the scaling weight per piece. So for the making of the pandesal, we have roller. So the total dough weight will be 1797 grams divided by 30 grams. Kita mo na. 59. So we will have 59 pieces. So makukuha mo na kagad kung ilan ang labas, no? Now, for the pandesal, that will be for mixer. So we have 1867 grams divided by 30. Tamir na. 62. We have 62 Ayaw niya pieces. pagkakarating mo. So mas marami ang labas sa mixer kesa sa roller.
Okay? Nakuha niyo na? Now, all questions will be entertained mamayang hapon pag naluto lahat ng tinapay, no? At pwede ba pag kayo nagtanong, yung related lang sa mga subject natin na di-discuss? Para hindi na ako sa'yo. Para hindi na-aksaya ang oras, hindi ko ano naman pinagtatanong nyo. Ha? Okay, now, sa log bread naman tayo. Hindi Ito ko sa naiikot. pandisan. Wala yung isang kaso. Sa log bread, Bakit di pa nila? mixer. Walang ganun. So, pag mixer, we have 1,867 grams divided by 600 grams. The scaling weight per piece. Ilan ang lalabas? So, we have 3 pieces. Tatlo. Now, we have loaf bread, roller, or pasada. We have 1,797 divided by 600 grams. Ilan? 2.99. Ito nga magkabit. So, 0.99 or Ganun lang. 3 pieces, kaya lang yung isa ay kulang sa timbang. Pero yung dalawa, eksaktong 600. Or, tumatagal na ilang araw, you're going to use mixer. Pero sa commercial, ang gamit ng mga bakery ay roller machine. Hindi ba ito malalaglag? Okay? O sige, kopyahin nyo to. Ayun, hawak ang ganyan. Hindi na lang ito ng busa. Baka malaglag to kay sarili. Ay. Yung sa'yo na lang. Mamaya gamitin natin. Oh, ba't nalimita yun? Ay, makawala mo. Ayun. Magkano yan? 230. Mas mahal na ito yung matangkad na. Sige, sana yun ang din mo. Wala doon eh. Walang stock. Sana para naitutulog siya ng tatay. Ito pwede naman to eh. Patong na sa mataas ng lamesa eh. Ganyan for them. Kung meron kami ginagamit ni Dan. Ayun, ano yun eh. May nakita kong ganyan. Yung pala yun. Ito, ilipit mo yung sa phone mo. Tapos pipindutin mo na, like tayo mo na, para hindi kaya hawak. Ano pa? Ano mo ka nakopya na para pumunta na tayo sa function at ingredients? Karos, ano na? Mapasagot. Nakapi na po. Nakakalilo ang likod ng camera. Ayun ang nagka-camera. Yan lang, sinis ka. Nahilo daw siya. Lahat kasi nga na ganito yan eh. Ma-stand lang siya eh. Tapos pinutang-pinutang. Tapos na daw makopya. Yung iba po, si JJ, tapos na. Ate, yung camera bumalikot. Nagugulo sulat ko. Ayan, dito na po. Ikaw nga, Jane. Ayan ma'am. Naka-steady na dapat. Okay na yan, nakaganyan na lang. Ayan. Alam. Okay? O, tapos na! Kumopya! Ang likod na may hawak ng camera, James. Ikaw na. Okay, bago tayo makapag-start ng laboratory, Lagi yan. Para hindi na nga. Mablog na. Yan. Ayan. Baka
malaglag to dito. May Hindi, naka hindi mo lang. Usog mo dito, nakaano sa on and off na. Yan. Okay, we have to discuss the function of ingredients. The function of ingredients. Bawat ingredients na ginagamit natin for baking ay may kanya-kanyang kahalagahan or function. Kaya pag naluto ang tinapay, ay tinatawag nating baked products. Okay? Now, ang ingredients natin ay hati sa tatlong klase. Ha? Meron tayong ingredients kung tawagin ay basic ingredients. Okay? At meron tayong ingredients kung tawagin ay enriching ingredients. And lastly, we have the optional ingredients. Optional. Pwedeng wala, pwedeng meron. But the most important here ay ang basic at ang enriching ingredients. Okay? Under the basic ingredients, we have flour, Sakit daw sa harina, Sabi mo. and the main function of flour in bread making is for Sakit daw structure ng sa leeg. builder. Pag walang harina, hindi siya matatawag na baked products. Importante ang may harina. Ang harina ay merong 4 na klase. Meron tayong flour na kung tawagin ay bread flour, or sometimes we call this first class or primera klase or hard wheat flour or high protein flour. Ito ginagamit natin sa paggawa ng mga tinapay because it contains high protein. Mataas ang protein content ng harinang bread flour. Ang bread flour na tinatawag namin ay marami kaming klase na brand name, no? Na we use in the making of bread. Okay? Because in our school, ilang mo nga yung paan nito, maano ka, kapag nasa hagdanan ako kapag. Ang flour natin ay meron kami pag bread flour, kung tawagin ay President, Ambassador, Windmill, and Atlantic. Okay? Ito ang aming mga arena na dekalidad because we're using a high protein flour na ang aming trigo ay galing pa sa US wheat. No? Ang arena namin ay galing sa trigo na US wheat, kung tawagin. Now, may mga bakery na kanilang mga bakery gusto nila gumamit ng mga harina na medyo mura pero may quality. So meron kami, no, kung tawagin ay Pinoy Pan
El Dorado, at Supreme. Okay? Meron pang isa ngayon. Kung tawagin ay Trigo. Okay? Now, sa market, nakalabas na itong mga arena namin. No? Now, yung susunod nating arena ay tinatawag na soft flour. Ang soft flour, another name is third class or tercera klase. We use soft flour in the making of commercial cakes, cookies, pies, or pastry. Now, ang soft flour namin or tercera ay pangalan ng mga bundok o volcano, no? We have Banahaw, we have Mayon, we have Pinatubo, and Makili. Okay? Now, we don't use soft flour in the making of bread. Dadapa ang tinapay nyo. Pag ang tinapay nyo naluto, hindi pataas na ganyan, dapa, ito yung tinatawag natin collapse, it's either the bakers use the soft flour. No? Now, pwede mo hatiin kung nagtitipid ka. Bread flour and soft flour. Gawin nyo ang bread flour mga 70%, then soft flour 30% na magtototal ng 100%. Or 60-40 or 50-50. But the best, kung tinapay gagawin, pure bread flour. Pag mga commercial cakes, pure soft flour. Okay? Then another types of flour that we have na ginagamit natin ay tinatawag na all-purpose flour. Ang all-purpose flour, ito yung minsan kung tawagin natin ay family flour or pastry flour. Bakit pastry flour? Because bakers were using mostly all-purpose flour in the making of pastry. Now, with the word all-purpose, ibig sabihin, pwede sa tinapay, pwede sa cookies, pwede. So, lahat ay pwede. Kaya pag gagawa ka ng tinapay na hindi commercial, all-purpose ang ginagamit. Kaya pag naluto ang tinapay, malambot. Mahal ang all-purpose compare sa bread flour. Kaya walang gumagamit ng all-purpose flour pag gagawa ng mga commercial bread like pandesal at loaf bread. Kasi mahal siya kumpara sa bread flour. Then the last type of flour that we have ay yung cake flour. Ito yung bleached flour na puting-puti. Kung meron tayong bread flour for bread making, meron din tayong cake flour for cake making. Our all-purpose flour, ang pangalan ay Golden Maple. Okay? Ang cake flour naman namin, kung tawagin ay Tulip, pangalan ng bulaklak. Because tulip, compared to sa ibang mga bulaklak like gumamela, rose, ang tulip kasi means forever. Kaya tulip ang pinangalan namin sa arena namin cake flour. Now, itong cake flour at soft flour, mababa ang mga protein content nila. Kaya hindi sila pwede gamitin sa paggawa ng tinapay. Now, kung ang bread flour mataas ang protein content from 11% to 14%, ang soft flour naman at ang cake flour ay nasa 7% to 8% only. Pero ang all-purpose, in between siya ng bread flour at cake flour.
9% to 10% siya. Kaya in between ang all-purpose sa paggawa ng mga tinapay at cakes, pwede siya sa lahat. Kaya yung mga nagbibake eh, hindi alam ang mga arena. Now siguro klaro na sa inyo kung ano mga arena ang gagamitin nyo. We don't make bread, all-purpose flour or soft flour, cake flour ang gamit. Except ang tinapay mong gagawin ay special like ensaymada, cinnamon rolls, you have to use all-purpose flour. Okay? At hindi ka rin pwede gumawa ng cake na ang gagamitin mo ay bread flour. Baka pag kinagat mo yung cake mo, nandun yung ngipin mo, hindi matanggal-tanggal sa tigas. Kasi you use a high-protein flour. Okay? The next. Sana naintindihan niyo yung mga pinagsasabi ko dito. No? Next, we have here water. Tubig. Now, the main function of water is for hydration. Kasi pag walang tubig, all dry ingredients na ginagamit natin for baking will remain as is. Hindi siya matutunaw. Wala tayong tinatawag na dough. Okay? Kaya importanteng merong tubig. Water. Like what I said, ang tubig ay variable. Variable ang tubig. Why? Bakit ang tubig ay variable? Plus or minus? Yamo lang. Bakit? 1. Because of the flour, arena. Okay? Ito yung discuss ko noon, yung nawalan tayo ng internet, no? Ito na yung ano natin, continuation. Kasi ang internet natin sa Pilipinas hindi maganda, no? Nawawala. Okay. Ang flour natin ay meron tinatawag na water absorption. Merong arena na matako sa tubig, merong arena na hindi matako sa tubig. Yun ang hindi alam ng mga karamihan. Kasi pag naghahalo sila, naghahalo, no? Ito kunyari ang mixer. Ang mga baker kasi noong unang panahon, dahil wala naman nagturo ng baking, ng proper way of baking, basta mahalo lahat ng ingredients, okay na. Now, since ang ating mga panadero ay matatalino, nilalagyan nila muna ang tubig. Water. Then, since ang ating mga asin ay malalaki ang butil, nilalagyan na nila dito ang asin. At nilalagyan na rin nila ang sugar kasama ang lard or shortening. Sa kanila hinahalo, saka nilalagay ang flour na merong tinatawag na yeast. Okay? Kaya, pag ang arena mo, ang water absorption niya ay matakaw sa tubig, kunyari, ang tubig na nilagay mo ay nasa 57%. Pag matakaw sa tubig, anong mangyayari? Magiging parang kulang pa yung 57. Magdadagdag ka pa. Diba? Pag naman ang arena mo hindi matakaw sa tubig, yung nilagay mong 57, pag inalo mo, what happened? Magiging malata. Kaya do not add all the 57%, babawasan mo. Eh kung nandun na lahat ng tubig, paano mo pa mababawasan? Kaya pag tinuloy-tuloy mo yan, naluto ang tinapay, ang tinapay mo ay dapa. Ulap siya. Hindi siya pataas na ganyan. Okay? Kaya pag kayo naghahalo ng masa, lalo yung mga beginner, kung ang gamit nyo ay mixer,
Una niyong ilalagay sa mixing bowl ay flour. Nakasama ang instant yeast, kasama ang sugar, kasama ang improver kung meron kayo, at kasama ang what? Itlog. Okay? Makinig. Tandaan nyo, harina, asukal, improver, eggs, yeast instant. Then, susunod yung ilalagay ay tubig. Okay? Para malaman nyo yung water absorption ng harina. Pag nailagay na lahat ng tubig, nag-form into ball, nabuo na siya, susunod yung ilalagay ay lard or butter or refrigerated margarine or margarine. Bakit? Kasi pag nilagyan mo kaagad itong lard, butter, refrigerated margarine or margarine, etong mga shortening na ito, magpo-coat sa harina. So yung pagsipsip ng harina sa tubig, nagiging matagal. So mangyayari, mahirapan magsipsip ng tubig ang harina. Kaya the best way para mabilis ang absorption niya ng tubig, ihuli ang shortening. Pag nahalo mo na yan, saka mo mapapansin, madaling ma-develop ang gluten. Okay? Madaling ma-develop ang gluten. Kasi, ang pinakahuli niyong ilalagay ay asin. Pag nilagyan mo kagad ang asin sa mixture dito, nagiging very tough ang gluten natin. Matagal maging elastic. Elastic, hindi window pane na tinatawag. Elastic. Kaya ang ating asin ay nilalagay at the last stage para mabilis ang development ng gluten. Okay? Next! Sana naintindihan niyo. Kaya mas mabuti mag-enroll kayo sa amin para lalo niyo maintindihan ang science about baking. Susunod ay tubig. Why tubig? Because ang tubig natin ay merong tinatawag na types of water. Okay? Merong tubig na hard, merong tubig na soft, merong tubig na alkaline, at merong tubig na saline water. Now, pag nag-bake kasi tayo, hindi basta kumopya kayo ng recipe as is na. Nalaman nyo ang recipe, chef na kayo. Hindi. Dapat maintindihan nyo lahat. From various percentage, function of ingredients, method of mixing. Dapat alam nyo yun. Okay? Now, halimbawa, naghahalo ka. Ito ang mixer mo na naman. Okay? So, naghahalo ka ng mga ingredients mo. And it so happen, mainit ang panahon. So, yung tubig na lumalabas sa gripo ay mainit. Pag mainit ang weather, mainit ang tubig. So, you will have a warm water. So, pag warm water, what happened to your dough pag hinalo mo? Nagiging basa.
at matipid. In other words, it become wet, madikit sa daliri o kamay, and sticky, no? Basa-basa at madikit. Now, pag tinuloy mo ito, ang tinapay mo, pag naluto, bagsak, collapse. Okay? Now, maghahalo ka na naman. Malamig ang panahon. So, pag malamig ang panahon, malamig yung tubig na gagamitin mo galing sa gripo. So, pag malamig ang tubig na nilagay mo dito, what happened? Manonotice nyo, you will have a longer mixing time. Matagal mo nahahalo ang masa bago ma-develop ang gluten. Okay? So, ano mangyayari sa makina ng machine mo, sa motor? Iinit. Masisira yung makina ng machine. Pero, pag gumagawa tayo ng dough or masa, kailangan din natin ang cold water. Why? Kasi by using cold water, na-avoid natin yung pag-create niya yung tinatawag nating friction. Kaya iinit ang masa. At kailangan din natin ng warm water. Kasi pag gumagawa ng masa, meron tayong nilalagay na yeast. So, the reaction of the yeast will be on warm temperature. Kaya dapat meron kang warm and cold water to be added sa masa mo. Hindi puro yelo, hindi puro lukewarm. At pag sinabi natin cold water, we're talking about crushed ice. Yung durog na parang sa halo-halo, hindi bloke-bloke. Pero mga baker, gumagamit ang bloke-bloke, maliliit. Mali yun! Dapat yung crushed ice ang gamit nyo. Now, kung ang gamit mo, let's say, sa recipe, ay nasa mga 1,000 grams, so apart from the 1,000 grams will be warm water, and part from the 1,000 grams will be cold water. Okay? Kaya mga baker, they always make bread sa madaling araw. Pero pag gumagawa sila ng tinapay, between 8 o'clock to 5 o'clock, from 8 o'clock, mapapansin nyo, pantay-pantay ang tinapay. Pero pagdating sa mga hapon, between 1 o'clock to 5 o'clock, ang tinapay mo, padapa ng padapa. Why? Because of the temperature. Pag 8 o'clock to 12, medyo malamig. Pag 1 o'clock to 5, mainit na ang panahon. Kaya dumadapa ang masa. Diba? Dahil ginagawa ng baker, sa madaling araw sila gumagawa ng mga tinapay. Doon nila piniprepare. Kasi ang tubig doon, medyo maligam, no? Hindi masyado mainit, hindi masyado malamig. Pero kung ikaw, alam mo ang computation ng tubig, kahit nasa gitna ka ng araw, madali mo siyang ma-compute at magawa. Now, so that you will have part of the 1,000 will be warm and cold water, you have to compute by using this formula. You have friction factor equivalent to 3 multiplied by the actual dough temperature minus the 3 variables room plus flour plus water temperature. Then we have calculated water temperature. So you have 3 again, multiply the desired dough temperature minus the room
plus flour plus friction factor. Then the third formula now, we have the weight of ice. So this is now your cold water. So the formula will be weight of water needed in the recipe multiply with the water temperature minus calculated water temperature all over water temperature plus 112. Then the last formula, you have the new water weight. So this is now your tap water. So the formula will be weight of ice minus weight of water minus weight of ice. So you will have now your tap water. So dapat alam nyo itong formula na ito, no? Para hindi kayo malito. Okay? The next reason why water is variable because of the we have the temperature. Then last will be the machine. Pag roller, you have to use less water. Pag mixer, you have to use more water. Okay? So, pag hard water, you have to add more. Pag soft water, you have to add less water. Okay? Then third, under the basic, we had instant yeast. Now, the instant yeast here, or yeast rather, no? We have yeast here. Now, the yeast is the leavening agent. Pampaalsa, no? Pag sa tinapay, ang gamit natin ay yeast. Pag bread ang gagawin, yeast ang kailangan. Pag ang gagawin mo ay cakes, you have to use baking powder or baking soda. Okay? Ang yeast natin ay merong tatlong klase. We have active dry, we have fresh or compressed yeast, then we have the instant dry yeast. Okay? Pag gumamit ka ng active dry, you have to dissolve it first in lukewarm water before you add the active dry sa mixture. Huwag mo siyang ilalagay diretso sa arena. Pag naluto o natapos mong haluin ng arena, ang masa, papapansin mo ang masa mo may butlig-butlig. And that is active dry yeast. Kaya nobody using active dry na nilalagay diretso sa mixture. Dinidissolve muna sa lukewarm water. Okay? Pag fresh yeast ang compressed yeast ang ginamit mo, it's either you add direct to the flour mixture or you dissolve it in water. Pwede. No? Pag instant dry yeast, add direct to the flour mixture. Pero kung gusto mo rin tunawin sa tubig, sige, tunawin mo, pwede rin. Pero the best ay hindi na tinutunaw sa tubig.
Now, halimbawa, gagamit ka ng active dry yeast 1%. Ang resting period mo sa masa, pag natapos mong haluin, ay nasa mga 2 oras hanggang 4 na oras. Ito yung tinatawag nating fermentation time o yung oras ng pagpapaalsa pag natapos mo haluin ang masa. Doon nagkakaroon ng reaction ang yeast because ang yeast ay nagkikreate ng carbon dioxide, acid, alcohol, and heat. Okay? Kaya pag tama ang oras ng pagpapalsa mo at tama yung dami ng inilagay mong yeast, ang yeast mo ay na magkikreate ng carbon dioxide. Pag hindi tama yung dami na nilagay mo at yung fermentation time mo ng oras ng pagpapalsa, that carbon dioxide will be converted into an acid, alcohol, and heat. Kaya pag nalutong tinapay, kulubot-kulubot at maasim. Hindi panis. Okay? So, ganun ang mangyayari sa labas ng product nyo. Okay? Now, pag fresh or compressed ang ginamit mo, it should be always double with the amount of the active dry yeast. 1:2 sila. Parating doble. No? Parating doble. So, kung dito ay 1%, dito ay 2%. And they have the same resting period or fermentation time. But these 2 hours na ito ay hindi mo i-direction 2 hours. Magkakaroon ka ng 2 resting period, first rising of the dough and the second rising of the dough. For the first rising, yung oras ng pagpapaalsa mo, o orasan mo siya ng mga around 1.5 hours. Then, sa second rising, 30 minutes. Between with the first and the second rising, you have to punch down the dough. Okay, iba nakikita nyo, pinapunch na ganyan. Bakit? Anong purpose ng punching down? To remove the air inside, no? To expel the old gases para ma-relax ang gluten strand niya. Kasi pag diretso mo ng 2 oras, then tinimbang mo na bawat isa yung masa, mangungulubot ang masa. Kaya to avoid that, kailangan meron kang punching down. Kaya pag ang gamit mo active dry at fresh, don't forget to have this procedure. Now, pag instant dry yeast ang gamit mo, same amount with the active dry yeast na 1%, your fermentation time o yung oras ng pagpapaalsa mo is only 30 minutes to 1 hour. Now, this amount ng ating mga yeast ay depende sa tinatawag nating method of mixing. Pag ang gamit mo straight dough, nababago to. Pag ang gamit mo no time dough, nababago to. Pag ang gamit mo expansion dough, nababago to. Okay? Kaya dapat alam mo kung ano ang straight dough, no time dough, at sponge and dough method. At alam mo kung anong yeast ang gagamitin mo. Kasi meron tayong rule. Less yeast, longer fermentation time. More yeast, shorten fermentation time. Pag binaliktad mo yun, yung more yeast, nilongger mo ang fermentation time, aasim ang masa. Pag ang less yeast,
less yeast, sinorten mo ang ating fermentation time, what will happen? Matigas ang masa pag naluto. Kaya dapat importante alam nyo, no? Kaya yung iba hindi marunong, ginagawa nilang Bible ang recipe. Pag sinabi sa isang recipe, yeast 2%, forever and ever 2% siya. Pag sinabi ni active dry, puro active dry ang ginagamit niya. Kasi hindi nila alam eh. Kasi pag kayo nag-bake, dapat mag-aral muna kayo. You should learn para hindi nyo na ano yung parang Bible ang recipe. Okay? Now, sa baking powder naman, baking soda, hindi natin ito ginagamit sa paggawa ng tinapay. Bakit? Iba naman kasi ito. These are chemical leavening agent. Para lang to sa mga less protein flour na cake flour at soft flour or all-purpose flour. Okay? Now, we always use baking powder in the making of cakes. Pero once nagagawa ka ng cakes that contains flavor na merong acid, like cocoa or chocolate, you Baking have to soda. use baking soda. Because the baking soda is the one that controls the acidity of the flavor ng mga cocoa or banana. Okay? Then, the last type of ingredients here under the basic ay asin, salt. Now, the main function of salt in bread making ay to enhance the flavor. Siya naglalabas ng lasa sa ating tinapay. Okay? Walang tinapay na hindi nilagyan ng asin. Lahat ng tinapay kailangan merong asin. Pero may mga tinapay na walang asukal. Pwede. Pero ang asin, dapat merong asin. Now, meron tayong asin na tatlong klase. Meron tayong rock salt, refined salt, and iodized salt. Before, ang ating asin ay puro rock. Kaya dinidissolve yan ng baker sa tubig. Now, ngayon ang ating asin ay pino. Kaya lang, pag pino ginamit mo, hindi pa siya well processed. Marumi pa rin siya. Kaya the best ay ang iodized salt. Process na siya at meron siyang halong iodine. Okay? Kaya the best salt that you can use ay iodized salt. Now, for the enriching ingredients, we have number 1, sugar. Now, the function of sugar in bread making ay food for the yeast. Pagkain ng yeast. Secondary, it makes our product sweet. And it makes our product soft in texture. And it makes our product longer shelf life. The more sugar you added, the more the dough becomes very soft and tender. Okay? Then we have shortening o mantika. Now, the main function of shortening is for lubrication, pampadulas, pampalambot. Similar to sugar, ang shortening natin, it makes our product soft and tender. The more shortening you add it.
Now, for shortening, we're talking about fats and oil. So it's either you'll be using butter, margarine, it's either refrigerated margarine or non-refrigerated margarine or pastry margarine. Then we have oil and lard. The sources of these two, it came from pork oil, pork lard, or vegetable oil or vegetable lard. Then we have emulsified shortening. Then we have hydrogenated shortening. Sa America, once you make cakes, they don't use butter. They use emulsified shortening. A kind of shortening that contains emulsifier. While hydrogenated is a kind of shortening that is used for the making of crust. Para malutong kahit anong ipatong. We call that hydrogenated shortening. Okay? Then the third one, we have eggs and milk. Now, the function of these two, pareho, no? It gives us nutritive value. Okay? Pag ilagyan mo ng itlog ang isang masa, nagiging masustansya ang tinapay natin. Especially the egg yolk. Kasi ang egg yolk meron siyang natural emulsifier which is called lecithin. Yun ang nagbibigay ng longer shelf life, yun ang nagbibigay ng yellowish in color. We don't make bread that we have to add more on egg whites, albumin. Titigas ang masa. It should be egg yolk. Now, milk. Now, the best milk that we can add for the making of bread ay yung tinatawag na buttermilk. Yun ang masustansya compare sa mga skimmed milk or yung mga tinatawag na non-fat soy. Okay? Then, for optional, we have spices. May mga tinapay tayong ginagawa like cinnamon rolls by addition of the cinnamon powder, garlic, onions. Okay? Then we have food color. Now, especially the yellow color. Bakers were using yellow food color in making the dough para daw yung masa maging maraming itlog nilagay. No. No? Pinagdadaya nila. Then, we have mga additives. Now, maraming additives ang tinapay. Meron siyang dough strengthener, dough improver, dough emulsifier, dough enhancer. Okay? So, yun ang mga additives na harina ay na additives na chemical na inilalagay natin sa paggawa ng tinapay so that the bread will become fresh kahit ilang araw tumagal ang paggawa. Kaya those are optional naman, no? Okay, so these are the functional ingredients needed in the making of bread. Now, we will continue this afternoon the making of breads, pandesal, and loaf bread with the use of roller machine and mixer. So we'll be back at 1 o'clock this afternoon. Okay. See you and prepare your question and answer mamaya habang nagpapaasa tayo ng masa. Okay? See you. Bye.